Hi, this is Yhan. Welcome to my channel. Excuse me, nandito ka? Nag-vlog ako. Nag-vlog ka? Channel ko to eh. Ba't ka nandito ka? Channel mo ba ito? Oh yes, channel ko to. Hindi ko alam. So, magpapaturo na lang ako sa'yo kung paano Cinematic. Cinematic. Let me show you how to use the cinematic. Gilagids, kamusta na kayo dyan? At dito sa video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano mag-shoot ng cinematic mula sa pag-shoot hanggang sa final output. So papakita ko sa iyo step by step basically. Pero dito gano'n ka-detalyado, pero ito yung para sa mga basic pag-shoot ng mga cinematic at ito yung pinaka-guide para sa mga beginner. Hindi natin pakatagalin pa. Simulan po natin ang video na ito. Let's go! Hello mga Gilagids, papakita ko sa inyo ang step by step kung paano gumawa ng cinematic video. Ang unang step na gagawin natin is your storyline. Ito ay kailangan ilista ng mga flow na gagawin yung cinematic. I-assume natin yung mga nakalista na mga gagawin para masundan yung flow ng storya. Either isusulat sa papel o ino-notes para alam nyo ang pagkasunod-sunod kahit sa mga filmmaking. Madalas ito ginagawa. Kapag nakagawa ka na ng storyline, doon na tayo sa actual shoot. So papakita po natin kung paano mag-proper shot ng using your camera na hindi siya masyadong magalaw. Kahit hindi na kailangan ng gimbal, pero pwede nyo po gamitin ang handheld. Di ba? Tama ba ako? Tama. Bilang content creator, mahilig tayo mag-video pero kung cinematic ang pag-uusapan natin, hindi basta kukuha lang ng video, dapat ang kukunan ay may interested subject at may catchy para maramdaman ng mga viewers. At syempre, hanggat maaari, dapat steady ang iyong mga camera o cellphone. Pero kung may budget kayo, pwede kayo gumamit ng gimbal para mas solid ang pagkakuha. Next is B-rolls. Gaya ng sinabi ko kanina, kailangan lagyan ng storya. Diyan makikita kung ano ang kaganapan o kaya pangyayari at isa ito naging video material para ikonekta ang kwento nito o paliwanag. Kumbaga stolen shot siya. Papakita ko sa inyo ang halimbawa ng B-roll shoot. Susunod ay ang simple transitions. Maraming iba't ibang klaseng transition na madalas ginagamit ng mga filmmakers at content creators. Dito sa tutorial na ito, ipapakita ko sa inyo ang mga halimbawa nito. Itong klase ng transition ay tinatawag nating ang frame blocking. Sa shot 1, isushoot ko ang dalawang subject na naglalakad at ibablock sa frame ang harang sa huli bahagi ng shot 1 sa simula bahagi ng shot 2 mula sa pagharang ng frame hanggang papunta sa same subject pero iba ang anggulo. Para maging smooth ang transition, ito ang magiging output nito. Susunod ay ang pinaka-output. Sa cinematic, hindi lang basta mag-shoot ka lang ng magagandang anggulo, kailangan itimpla ang kulay nito at lagyan ng cinematic bar sa video. Sa editing software, lagyan ng crop effect sa video at set nyo ito sa 10% sa top and 10% sa bottom. Kayo na rin bahala kung paano nyo itimpla ng kulay, depende sa inyong style as long as maramdaman ng mga viewers. Pakita ko sa inyo ang before and
after. Yan po ang step by step kung paano gumawa ng cinematic video. Naway may matutunan kayo sa video na ito at more cinematic tutorials to come. Yan po ang how to shoot the cinematic mula sa pag-shoot hanggang sa final output. At nawa na may matutunan kayo sa tutorial nito, and I hope to see you on the next episode of #HowGilagids page. At dito nagtatapos ng aking video. See you on next video.